nasa Qatar po itong si Sir Romel. Opo. Eh kung hindi kayo sinusuportahan, didemanda na natin to para ma-deport. Bakit mo naman kami pinabayaan? Halos 5 years kami dito ni Mama na naglalaba habang nag-aaral ako. Naniwala kami sa mga sinabi mo na nakulong ka dyan. Ba't ka nakulong? Nagbenta po ako ng alak. Nakalabas ka na ngayon? Opo. Eh makukulong ka uli. Pati po yung babae niya. Kasi po may anak siya. Meron po akong Doon. mga ebidensya. Meron ka palang babae dyan, eh bawal yan sa Qatar. Ikaw mo dapat mahiya. Nag-labor ako. Nakakaya ba yun? Ikaw ang kahiyaya sa pamilya mo at sa mga Pilipino sapagkat ikaw ay nakulong, nagbenta ka ng alak which is illegal dyan sa Qatar. Tuluyan na po natin to. Ito po ay madideport at makukulong. Kasama yung babae. Dalawa sila. Ano bang alam niyo pong pwedeng pagkakitaan? May tindahan po ako sa amin. Yung sari-sari store ni ma'am, pupunuin natin yun. Tapos bigyan mo sa 10,000. Tapos itong bata, tinan mo kung ano mabibigyan natin. Sige, okay na po yan, Nay. Mula nung galing ka sa aming programa, ano yung naging pagbabago? Yun, natawag na siya ngayon, gabi-gabi. Talaga? Natawag, nagkipag-usap na. Hello po. Sir, magandang hapon. Sir, ako ho si AJ sa TV5, staff ni Sir Raffy Tulfo. Sir, ngayon nandito kami kasi balita namin kay Misis. Kumbaga, nakakausap ka na daw niya. Tama ba yon? Oo, sir, tas andito rin ho kami sa barangay hall ng inyong lugar dito sa San Jose. Andito ho si Kapitan Vidal para ho, kumbaga, maipaliwanag mo sa amin kung ano yung magiging pagbabago tulad ng inireklamo ni Misis, okay? So, paano ang ano mo, sustento mo sa mga anak mo, sa asawa mo, ganong kadalas? Buwan-buwan naman yun. Sabi ko, may trabaho na ako ngayon. Nag-usap na kami yun. Sinabi ko na buwan-buwan yun. Pinakabukas ko nga na akong para hindi mahirap mag-ugot. Magkano ibibigay mo sa pamilya na dalawan to? Buwan-buwan? 15. Ah, okay. 15 ha? Ma'am Rowena, sapat ho ba yun sa pang-araw-araw ninyo, ganyan? Hindi ba madadagdagan yun? Sir, meron pakiusap si misis nyo kung pa pwede raw ho na mataasan kahit papano. Tsaka isend yung kanyang Tsaka- payslip, hiningi ko sa kanya Tsaka isend daw yung payslip, kontrata. kontrata. Maaari ho ba yun? Okay lang. Romel, gusto ko maging malinaw ngayon. Gusto ko yung communication mo sa anak mo. Kailangan lagi mo siyang, hindi ka tulad no na pagkabigay mo, bali wala na, na para ka ng bula. Kaya nga, yun ang gusto ko. Tsaka yung monthly mong padala. Pero kaya hindi ako makapagpakita. Nahihiya ako sa bata. At saka wag mo na ulitin yon dahil pag inulit mo talaga, tutuluyan talaga kita i-demanda. Hello pa. Ako yung nakiusap kay Mama na na wag ka nang ipa-deport dito sa Pilipinas, wag ka nang ikulong. Pero pag naulit pa yung ganong pangyayari, ako na mismo kay Mama magsasabi na ipakulong ka. Sige, salamat. Tsaka Papa, kung pwede mangumusta ka sa akin araw-araw. Kung papasok ka na, ganon. Ginagawa ko naman, di ba? Sana Papa, yung sana magtuloy-tuloy na to. Sana di mo na ulit sirain yung tiwala namin sa'yo ni Mama. Bibigyan ko siya ng second chance, pero sana, pag inulit niya pa talaga, alang-alang lang sa anak ko, kaya ko ginawa ito. So, sir, maayos na ho ba yun? Maaasahan ho ba namin yon na regular ang sustento sa halagang magkano? 15 lang muna. Sir, saksi ho si nanay ninyo, si Ma'am Edna, ha? Siya ho ang pipirma bilang representative ninyo. Sige po. Napagkasunduan ng dalawang partido na magbibigay si Romel Reyes ng halagang 15,000 monthly kay Rowena Reyes na kanyang asawa bilang sustento sa kanilang anak. Ang sustento na ibibigay ni Romel Reyes sa kanyang mag-ina ay kanyang dadagdagan sa oras na tumas ang kanyang sahod at pag lumaki na ang pangangailangan ng mag-ina. Nandito tayo sa Pamilihang Bayan ng General Trias, Cavite para ihandog sa'yo ni Idol Raffy na 20,000 pesos masulit natin. Okay, para yung tindahan mong bungi-bungi mapangiti rin natin. Tama? Katulad ng ngiti mo ngayon. Tama? Okay, tara, mamili na tayo.
Ngayon, mami, kitang-kita ko. Hindi na bungi. Ano, yung tindahan. Maliban doon, eto na, nagampanan na natin. Kumbaga, nabili na natin. Tama, Iha. Yung sinabi ni Sir Raffy na pantulong sa pag-aaral mo para ganadong-ganado ka sa eskwela. Tama? At saka sana, okay lang ba yun? Asahan namin na patuloy kang mag-aaral ng mabuti at saka patuloy mong, kumbaga, maging top 1 ka ulit sa school. Okay? Apo. O sige, ngayon, check mo muna yung mga gamit mo. Ano bang pakiramdam? Okay na ba to sa'yo? Oo, sobra kasi. Talaga? Sobra-sobra? Oo, sobra. Kasi yun yung gusto ko nga, sabi ko nga. Hindi balik akong ganito ang ano. Basta yung, ang gusto ko kasi yung wala na akong halos madaanan. Yung lagi ko iniisip yun, sana puno ang tindahan ko. Talaga? Kumbaga, pangarap mo lang yun noon. Eh ngayon, anong pakiramdam? Ito na yun. Saya ho. First time mo lang bang makapamili ng ganun na box-box na ano? Okay, Na mga paninda? blackout ako kanina. Ano? Hindi ko alam kung ano yung dadamputin ko kanina. Talaga, naku, mami. Ayun nga, ito na nga. Isa sa mga regalo ni Sir Raffy. Isa pa to. Ngayon, kung maaalala nyo ho, meron pa ho siyang isang sinabi. Na maliban ho sa handog niya na pangkabuhayan, na buhayin yung tindahan ninyong bungi-bungi. At saka buhayin din yung kumbaga yung interes ng panganay nyo, ng anak ninyo sa pag-aaral. Eh, meron pa kong handog sa inyo si Sir Raffy na 10,000 para hindi ninyo magalaw lahat ng kikitain nyo dito. Hindi ninyo magalaw yung pera ninyo sa pangangailangan ni Shane sa pag-aaral. Okay? Bilangin ko lang, mami, ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ito po. Sa inyo po yan. Kumbaga ito, itulong kasi bilang nabukwento nyo kay Sir Raffy yung dinanas ninyo. Na kami ho, bilib na bilib. At grabe, saludo kami ngayon sa iyo, mami. Kasi babae, construction worker, bihira ho yun. Ito, mami, tanggapin nyo po. Salamat po. Isa ho kayong dakilang ina. Sir Raffy, salamat po sa naitulong ninyo sa amin at sa mga naitulong ho ninyo sa aking anak. Papasalamat po ako. Saka po ito, iingatan ko ito dahil sa inyo to, Sir Raffy, galing. Maraming salamat. Sana ho, marami pa kayong matulungan na mga nangangailangan pa. Itong tulong na binigay ninyo sa amin. Sabi ko, ayoko na umiyak. Ayoko na. Dahil sobra na yung luha kong nailalabas. Pero hindi ko mapigil. Salamat, Sir Raffy, sa binigay ninyo sa akin tulong. Tsaka kay Romel, sana pag napanood mo ito, hindi ka namin pinasama. Hinabol ka lang namin kasi gusto namin mabuo ang pamilya. Sana magbago ka na. Para alang-alang sa anak mo. Thank you po kay Idol Raffy kasi po natagpuan ko din po yung papa ko na yung ilang years din po yung wala po kaming communication. Tsaka po dun sa mga binigay niya po sa akin, hindi ko na po kailangan humingi kay mama ng mga kakailanganin sa school. Ngayon po na meron na akong mga gamit sa school, gaganaan na po ako mag-aral. Susubukan ko pong makakaabot ulit sa pinakaunang achievement sa school. Thank you po.